baliw kung ito electric fan, di pa? Init-init. Di siya, 11:30 pa lang. Good morning, Boss B, Ma'am Maria Labo, Ma'am Ann. Thank you, Ma'am Ann. Thank you so much. Mag-play naman ako ulit ng mga videos niyo, Ma'am. Ma'am Jean Supporter, good morning ulit. Hello, Ma'am Consolacion Gamboa, Ma'am. May channel po kayo, Ma'am. Consolacion. Yadi pa? Buhay na bro sa akin ay. Dra lang. Sa ref. Thank you. Hello, Ma'am Miss Ann Taiwan. Ay, okay, Ma'am. Ako, Ma'am. Tapos na po. Ang ulam ko ngayon, tinulang pisugong isda. Ha? Ay, oo. Sinabawang pisugo. Correction ni husband. Sinabawang pisugo. Hindi daw tinola. Hello, Sir Mike Tina. Thank you for dropping by. Opo. Sarap. Sarap. Nilagyan ko ng sinigang mix, Boss B. Yung sinabawang isda. Kasi, Boss B, wala nang time pumunta doon sa Talipapa. Kaya lang, ang available lang na sangkap. Mayroon ding sibuyas. May sibuyas, may kamatis. Yun lang. Walang dahon-dahon, walang gulay. Pero before kami mag-lunch, lagyan ko ng dahon ng malunggay para hindi siya ma-overcook. Boss B. Kung pwede lang, bigyan kita. Kung lapit ka lang, hindi kasi kita neighbor. Pag neighbor kita, bigyan kita. Ko lang. Tawagan lang kita doon sa yung fence. Bakod. Boss B, ito na yung pagkain mo, yung ulam mo. Ay, buhay. Ang pisugo dito, 1 kilo, 200 pesos. So, good for one lang na, good for, na siya, 8 piraso. So, hanggang gabi na ito, yung 8 piraso. Binigyan ko din yung kapatid ko doon at saka pamangkin sa kabilang bahay. Ay, ganun po ba, Ma'am Consolacion? Ma'am, ko ngayon ha. Bisitahan ko yung channel niyo, Ma'am ha. Pero hindi lang ako iwan ng comments. Sandali, Ma'am ha. I-check ko, Ma'am ha. Tingnan mo na lang sa sa screen.
Consolacion Gamboa. Ma'am, ito ba yung 16 subscribers? Kayo po ba? Ay, oo. Ay, ang ganda ni Ma'am Consolacion. Mag-subscribe ako sa iyo, Ma'am, ha? Pero hindi lang ako mag-iwan ng comments kasi yung ginagamit kong account ngayon sa opisina. Wow, ang ganda ni Ma'am. Isang video ka pa lang, Ma'am. Trip to Ilan Gala overnight. Wow, wow. Ma'am Consolacion, ito na po. 14 hours ago, 21 views. I-play ko na, Ma'am, ha, Ma'am Consolacion. You're welcome, Busby. Thank you din sa tambay, Busby. Thank you so much. Solid Dreamers. Shout out, 6 million views, 8 likes. Thank you po sa lahat. Okay po, Busby. Thank you. Ma'am Consolacion, ito na po. Isang video lang po. Ito na po, oh, tingnan mo, Ma'am Consolacion. Padamihin mo po yung yung upload videos mo. Isa lang po ito, Ma'am. 21 views na pala. One minute and 13 seconds. Hello, Ma'am Travel Vlog. Ma'am Liz. Thank you so much, Ma'am Liz. Mamaya inyo naman video i-play ko mamaya, Ma'am Liz. Wow, may ads. Thank you so much. Hello, Sir Editrix Vlog. Good morning. Sandali ha, i-note ko lang ha. Tapos isa-isahin ko yung yung video nyo, i-play ko. Ma'am Consolacion, thank you. Tapos na po. Magdagdag pa kayo po ng videos. More uploads. More watch hours. Hi, Lisong Son TV. Thank you for dropping by. Thank you so much. Okay, Sir Editrix. Bisitahan ko mamaya yung channel niya, sir, ha? Inuuna ko lang yung nauna sa iyo. Hello, Sir Lee Song Son TV. Good afternoon. I will visit your channel. Editrix Vlogs. Lee Song Son TV.
So, unahin ko muna yung mga bisita natin. Ma'am Liz, Eddie, Tricks Vlogs. Ay naku, tuyok-tuyok yung net ko. Pero don't worry Sir Eddie ha. Eddie. Dali, close ko lang. Close ko muna ha. Ma'am Liz sa vlog. Play ko mamaya channel mo, Ma'am Liz. Unahin ko lang yung mga bisita ko. Sorry for the inconvenience. Unstable yung ano ko, yung net ko ngayon. Ma'am Raketera, good morning. Hello Ma'am Liz Dreams. High five po, Sir Lee Songson TV. Thank you for dropping by. Sir Eddie Tricks ha, sandali ha. Eddie. Ay nako, ang signal ko. Wala harang sa'yo, Ma'am Jean? Hala, oy. Mamaya sa dulo, ma'am, mayroon dyan. Mayroon yan. Uy, inay-inay lang pa. Eddie Tricks Vlogs. Ay, ganon ba? Hindi pa lumabas. Hindi pa lumabas si si Lolo. Hindi pa nagbigay ng ads. Natulog pa si Lolo. Ay, naku. Ang hirap ng internet ko. Oh, hello, Sir Eddie, Tricks Vlog. Ito na po. Ay, ikaw ba talaga to, Sir Eddie? Sir Eddie, this is you? Fakira, good morning. Thank you for dropping by. Cooking with Apps Join, LPSBC. Please, friend. Fakira. Ay, okay. That's you. Okay. Fakira.
Sir Eddie. Already subscribe. I will play your video. But I can't leave any comments from now. I cannot comment right now, Sir Eddie. As you can see, Sir Eddie, my net is unstable. But I will play your channel or your video. Ben Tapa, good morning. Ben Tapa. Thank you so much, Bem Tapa. Ma'am Teddy Bear, Ma'am Jenny Channel, thank you. Wow, thank you so much, Sir Ben Tapa. Noted ko na po, Ben Tapa, ha. Open ko po mamaya yung channel ninyo. Inuuna ko lang yung nauna sa'yo. Ay, what's wrong with you? Internet. Sir Eddie, this is you. Ang hirap ng net ko ngayon. Bakit? What's wrong with you, signal? Tuyok-tuyok lang pa. Ewan. Hay nako. Init. Ay, init ang akong laptop. Dali lang. Dala di pa, electric fan. Dali siya off. Dali siya sa, itutok di sa laptop ko. Hi, Sir Ed. Please wait. Sorry for the inconvenience. It's so hot, hot, hot. It needs ventilation.
It's super hot today. Pantay na na, layo. Ay, so sorry. Di lang. Kuha ato na yung ano, ang stove drop mo butang sa may kilid to. Tingnan ako to, kinako ka. Wala mo nang palma. Oh, hindi ito pa butang kami init. Maano na karon. Please wait for a while. I am fixing my net. Amo nga. Amo gihapon. Ara na. Okay na. Batsyag man niya akong laptop sa kainiton. Ay, ay, ay. Shout out! 12 million views! Dasi mag-init akong laptop pa. Hi, Sir JR Official. Thank you. $15 million. Sorry. 15 million views. Thank you. Shout out, Solid Dreamers. Eddie Tricks Lag. Okay, Sir Eddie, this is it.
to reduce. Paisa. 7 days ago. Afra Ahmed, good morning. Afra. You are from Bangladesh. Thank you so much for dropping by, Sir Afra Ahmed. How are you? Ay, ano natabo sa internet ko man. So, this is it, Sir Eddie. Hi, Sir Ako. Thank you. Shout out 14 million views and 18 likes. Stay connected. Thank you so much. Sir Eddie, this is it. This is your channel. Sir Ed, where are you? Ma'am G! Nakibot ako. I'm sorry, Ma'am G. Ikaw gali ni. Sir Afra Ahmed, thank you. I will play your channel later. Ha ha ha, Ma'am G. Nakibot ako. Di ko kung sino si ako. Okay na net mo na, Ma'am G. Halalala, sorry, nagtaas boses ko. Wala ka nag-rosaryo? Ako gid ni. ikaw gid na ya, ma'am. Ay, apon gani ma'am mo. Nag-play ako, ma'am, sa mga video kung sino ang nagano subong ga join. Kaso gatiyog-tiyog, boga init pa ng laptop ko. Tingin steady ko electric fan. Nagbukas na ko bintana. Natapos ko lang kasi edit tricks. Next, Lee Song Son TV. Ginauna ko mga bisita ko.
Isa-isa honta ka mo play karon, ma'am. Ma'am, thank you. Thank you, Ma'am G. Kinanglan sang ventilasyon ng akon nga laptop. Tiyog-tiyog lang. Ay, kainit na. Nagbawi naman ng tsimpo. Digad si Mana, sige ulan, karon init naman. Shout out 11 millions. Thank you. How are you, Sir Afra Ahmed? I will play your channel later. How is your life going on, Sir Afra? Stay connected, guys. Shout out 13 millions viewer. Ano din nakaon ni Sir Eddie? Biryani? Ano ni? Hi, Sir Eddie! Sir Eddie Tricks Vlog, where are you? Are you there? Sir Ed! Hello! Wow! Thank you so much, Ma'am G, sa renewal. Ma'am, nauyaoy ko pala, ma'am, sa imo. Pasensya lang ko anay, ma'am, ha. Buwas, ma'am. Bawi naman ako buwas. Wala pa ko'y sweldo. Ay, nako. Nako ang buhay talaga. Buhay, empleyado. Wow. Nag-brunch ka lang, ma'am. Alas 12, brunch mo pa lang. Kagwanta ka man, ma'am ba? Ako pala, ma'am, full ginangakon nga pamahaw na mao ko kaina daw mga alas 9. Carbo is life, gid kuya, ma'am. May bihon na, may rice pa. Tapos, may sinabawan nga pisugo. Kag coffee pagid. Diin kada. Sige lang, i-burn ko ni karon kay mang chap-chap naman ko to karon sa mga grass sa may atubang ho kay gaumpisa na syempre ulan, after ulan nagatubo na ang mga gahalo bala nga mga ano na sa mga do feeling do Carabao grass na bala, ma'am, sa Bermuda. Tapos ang do mga mani-mani na bala, mamaw ti galapad ginapatay ang Bermuda. Ano ko naman ni karon ng akon nga balhas, i-burn ang calories. Sir Afra Ahmed, stay connected. Ma'am Journey is waving. Say hi to Ma'am Journey. Sir Afra, are you there? Boss B.
Wow, mayo pa ka ma'am, yoga ka pa. Wako ni karon na. Sige na nga. After ko na ni mga hapon-hapon, nga hindi na mainit. Mang chap-chap naman ko to sa mga hilamon sa kwao. Ay gani, ma'am Raketera. Ano gid kuya? Nang carbo is life gid kuya. Ano gid siya? Bisan hindi na kuya ka snacks basta makakaon ng ko rice ya. Okay gid kuya hasta maghapon. Pero kung hindi ko ka rice, bisan ano pa nang snacks, ang light nga snacks, pangita mo ko gyapon rice. Alive na alive ko na basta makakaon gid kuya rice ya. So yummy, Sir Eddie. Sir Ed. Nahulog na ni Sir Eddie. Cardava ka na lang. Ano na, ma'am? Anong Cardava, man? Cardio. Ano na, ma'am? Cardio. Ano bot silingon sa na, ma'am? Sang Cardava? Carbo. Anong dava? Saging. Ay, Diyos ko, lalo na saging. Kita mo ko nagyapon rice, mamya. Amo na ma'am gain weight, gid ko ya mamya. Kay rice is life, gid ko ya mamya. Parihas tayo, ma'am Rose. Rice is life mo. Kaya ano gid ya ng ano ba? Ma-energize ka gid kong rice. Ma'am, hindi ko na kaya. Ma'am, mga lights nga mga wow, 2 months. Thank you, Ma'am Liz, sa renewal of membership. Thank you. Oo, ma'am, rice is life. Gid kuya, ma'am, hindi gid kuya manuya kung halimbawa sa mga iban ko nga country, mangita gid kuya rice, especially sa US ko bino. Di syempre US more on mga sausages ginaya, burger. Ay nako, hindi gid ko na mabuhi ang mamangita gid kuya rice maniwang gid ko na mamya. Maniwang gid ko na ma'am, hindi ko na ma'am kahulag kung hindi ako kakaon rice. No food is life. Ay nako, mas lalo pag kung wala food, hindi na gid ko kahulag. Ano nako, gulay nako. Sir Afra. Gulay nako na yam kung no food is life ya. Na problema nako na yam ma'am, kung isa kadlaw nga hindi ko kakaon rice. Hi, Ma'am Gulyamers. Ma'am Des Dreams, thank you. Alive na alive ako sa buong kay tungod nga nakakaon ako sang rice. Ay, nako. Manyaga siguro ako mga after live. Mga 2:30 or 3 o'clock. Para hindi na ako ka-snacks. Sir Afra Hamid, thank you. Can you understand our language? Naintindihan mong lingwahe namon? Ilonggong tunay from Negros Occidental, Philippines. Ano na kami, ma'am? Ay, sorry, from NIR, Negros Island Region. Ano na kami, na-sign na ni President Marcos last June 13.
Ano ma'am, ang kay Sir Eddie, 19 minutes and 47 seconds. Ma'am, i-ano ko mo, i-play ko kamutanan ma'am, na isa-isa ko lang, ginauna ko lang mga visitors. Tapos next is si Sir Lee Songson TV, and then si Pakira. Bem Tapa, hi! Stay connected. Sir Afra Ahmed. Then JR Official. Movie. Ano, since nag-umpisa ako, ma'am, ma'am, join sa YT, why hindi ko lantaw-lantaw movie, ma'am. Nakalantaw ko to sa nga tong movie mo, ma'am, nga bala, ma'am, ginhambal, ang tong movie nga ginhambal mo. Why ko kapatapos? Intro pa lang. Siyempre, kung mag-ubra ko, maglantaw ko, ma'am, movie, ma'am, kundi i-play ko na lang sa mga channels. Disregard ko lang yung mga movies. Kung gabiway naman ko time, kaya siyempre ginatambay ko lang kung may may i-play ko bilang channel sa inyo, ma'am. Hasta na mag-aga. Tambay muna, Ma'am Rose. Ha, busy pa, ma'am. Baka bigla ako mabulaga. Ay, sige, ma'am. Thank you, ma'am. It's me, Rakitera. Sir Eddie! Hi! I'm still playing your video. Ay, chicken biryani, Pakistani chicken biryani. Look, Jamaican jerk chicken with rice. Rice is life. Salamat, host. Wow. Marunong pala magsalita si host ng Filipino language. What else, Sir Eddie? Salamat. What else, Sir Eddie? Thank you so much, Ma'am Journey. Only salamat. Still looking for a Philippine lady to teach me more. Wow. I will teach you, Sir Eddie. But I am asking your help. Please stay connected. Salamat. Salamat din. Salamat din, Sir Eddie. Chris Amdet, Sir Eddie. Ay gali, ma'am. May pangalan, gali na siya. Chris Amdet. Nag-ano man nasasama mo sa imo nga live? Chris Amdet. Chris Amdet. Okay. Chris Amdet. Ay. Thank you so much, Ma'am Liz Dream.
Shout out, 15 million views, 22 likes. Thank you. Sir Afra, baka bigyan kita ng jacket at kunin mo yung mga ano ko ha, views ko ha, nakakatakot. Kaya ayoko muna, Sir Afra. Dito ka muna sa aking channel. Akin ka ngayon. Akin ka ngayon, Sir Afra Ahamid. Sir thanks Liz. I have a feeling you are the one to teach me Tagalog. Wow! Ma'am Liz! Sir Eddie! You are the one to teach him how to speak Tagalog. Ma'am Liz, sa'yo na. Sa'yo na si Sir Eddie. Sir Afra. Hi. Ayoko muna. Hanggang ano lang, view lang kita, saka bigyan kita ng banana. Ay, nabigyan na pala kita ng banana, pero ayoko muna. Sir Eddie, I'm not available. Hindi daw available sa streams. Ma'am Liz, mayroon ka ng friends dito. Sir Afra Ahamid and Sir Eddie. Si Bill pwede. Boss B! Andyan ka ba? Please don't do this to me. Ma'am Liz, sagutin mo si Sir Eddie at saka si Sir Afra. I'm back 24 hours? Oh, it's so sad. Ma'am GD rin po, pwede. Ay nako, sino available dyan? Sino available dyan? Raise your hand. Oh. Tatawa-tawa ako dyan, Bel. Atik talaga. Sir Eddie. Ay, okay. Tapos na pala si Sir Eddie. So, next. Sir Lee Song Soon TV. Where are you? Taken na tanan. Taken. Wala na available. Thank you so much, Sir Afra Ahmed. Taken na, wala nang available. Puro na may mga partner. Damos, Ma'am Hedgie. Sir Lee Song Son, where are you? Okay, next, Sir Afra Alamid. Yung nandito, i-play ko. Afra. Ahamid. You have a new video. Mom, that's emotional damage. Oy, sobra ka naman, Sir Eddie, ho.
Na-touch si Sir Eddie, Ma'am Edo. Emotional damage daw. Afra Alamid 25. Okay. I will search it. Afra. Okay. Wait, Sir Afra. Afra Alamid 25. Oh, yeah. This is it, Sir Afra. You are right, Sir Eddie. Okay, this is you, Sir Afra Ahmed. You're so handsome. You have 679 subscribers. Assalamualaikum. Hey everyone. Welcome to my channel, Afra. Okay. Already subscribed, Sir Afra. I will play your channel, your video. 115 views, stream 10 hours. So, this is your new video. Okay. You're welcome, Sir Afra. Please stay connect with us. Every time we have live, just visit the channel of my friends, Mom Journey to a Healthful Life, Miss Ann Taiwan, Liz Dreams, The Gulyangers Vlog. Please take note, Sir Afra Ahmed, Belmix TV, Rakiteran Jeloy, and Genmix TV. Thank you so much. So, I am playing. Please wait. I have a unstable connection right now. So, your video is 1 hour, 10 minutes, and 44 seconds. So, I am ay, wala ano. So, ito lang, Sir Alpha Ahmed, Afra, team, no lights. I am searching new one. So here is the 1 day no views.
Sir Eddie, where are you? Sir Ed, where are you? Nahulog na si Sir Eddie. Kasi ano siya, emotional damage siya. Dahil taken na lahat. Wala nang single. Yuhu! Sir Eddie! Sir Eddie, ikaw talaga. Pagkatapos ng lahat-lahat, ito lang. Ay! Hi, Sir Ed! Akala ko nahulog ka na. Hi, Ma'am Jen Mix! Okay ka ba? Single ka ba? Sir Eddie is waving. Thank you so much, Sir Sir Afra. Sa ano? Ay, oo. Viral, funny video. Sir Eddie! Nice live. Thank you so much, Sir Afra.
Hi, I want money. Good afternoon. Hello, hello, Sir Afra. Thank you so much. Ay, naku. Bakit kaya? You're welcome, Sir Afra. So you may visit the channel of my friend, one of my friends, Mom Journey to a Helpful Life. Please see. This is her channel. Sir Eddie! Yahoo! Thank you so much, Sir Afra Ahmed. So right now I am playing Mom's Journey with you, entitled NBA Finals 2024 Celtics versus Mavericks.
No, Sir Afra, this is not a dog. This is a cat. Oh, parang Boston Celtics champion 2024. Wow, may ads. Ma'am Journey, I am playing. Wow, congrats, ma'am. Celtics fan ka bala, ma'am, ha? Boston Celtics ka magaling, ma'am. Land of Promise. Wow. Wow, ma'am, oh, lugar mo Davao. Davao del Sur. Lawig ang ads, ma'am. Ay, nagahabi man sila dira o sa Davao. May sa Iloilo may ara man miyag-aw. Amo man sini, nagahabi man sila. Wow, Boston with love. Siyempre, taga Boston. Boston, gitingin mo nga ano, ma'am. Dito imo na nga ano, ma'am, no? Nga sisters na base sa Boston. Bakas mayo. Ano yan si Ma'am Gia kay Permila abroad? Amon daw, hindi pagid pwede, ah. Kung magbakasyon man kami, kinanglan pa namon mga yung clearance sa amon head office with travel order. Hindi basta-basta guwa ang empleyado sa gobyerno kung wala sang papel. Mag-retire na lang. Udugay pa. Ugod-ugod na ako. Ugod-ugod na ako sini ko makalagaw ako outside country. from government with love. Oh, ilab ko na lang mama akong mga panerbisyo. Panerbisyo publiko. I-enjoy ko na after 15 years. 15 anyos pa. Madugay pa. Agwanta. Bokalawig sang ano, ma'am, sang ads mo from your place, Davao. Wow. Hala, kalawig. Gani, kanang lantag idat mga harang, bisan sinintimos lang, at least nagalakat. Akon man ako, sinintimos man. Ay, sige lang, amugin na iya. Kay, sa pila kita kabilog, millions of vloggers worldwide. I rather, universe. Are you still
still there, Sir Afra Ahmed. Thank you so much. Kalamam kalawig jaya. Wow! Next naman, si Ma'am Golyangers. Sir Afra, please take note the videos I played. Mom Journey's channel. Kindly visit her channel, Sir Afra. The Mom's Journey to a Helpful Life. So next, the video of my friend, the Golyangers vlog. Hello, Sir Eddie! Sir Eddie Tricks Vlogs. Are you still there, Sir Eddie? This video taken from Baguio City. The coldest city, Baguio, located in the northern part of the Philippines. Ma'am Golyangers, may harang po. Hi, Sir Afra. Are you still there? Ilo-ilo ang banok ko, kinahingadlan. Dili ko ikaw bulagan,
hadlan bayan Ilonggo ako nga tunay nga nagapuyo sa higad sang baybay manaming kid magkiay sa tagipusoon good ang kalipay. Hi, Sir Afra Ahmed. Thank you so much. Sir Afra, kindly visit Mom's Journey to a Healthful Life. Mom Gulyanger's Vlog. Why na siya nag-init ang akong nga laptop? Wala na siya katuyok-tuyok kay ginbutangan ko man siya electric fan. Nahulog na si Sir Eddie. Sir Eddie, yuhuu! Ikaw talaga, Sir Eddie, ha? Boss B! Panyaga ka na, Boss B? Panyaga ka na, Boss B? Kumain ka na? Nakakagutom pala, Boss B, kapag nagsasalita ka sa live mo. Puro hangin. Puro hangin ang laman ng tiyan. It's that time to make a change. Just relax. Take it easy. Yoo-hoo! Sir Afra Ahmed. You're still wow, Ma'am Gulyangers, ang daming harang. Si Ma'am Gulyangers, baka next month sa sahod na. Ako kaya, kailan ako sa sahod? Kumain pa lang po kami, ma'am. Nakatambay po si Ma'am Jean Tupong. Ay, maraming salamat po, Boss B and Ma'am Jean. Kain po tayo, ma'am. Thank you, ma'am. Ay, thank you, sorry. Nabulol-bulol na ako, Boss B. Thank you so much. Nakakagutom, Boss B.
Puro hangin ang laman ng tiyan ko. At saka, ang harap ko electric fan. Nilagyan ko na ng electric fan yung laptop ko. Kasi ikot ng ikot. Nagrereklamo. Hi, Mamina Vlogs. Mamina Vlogs. Tama ba yung ano ko ng pangalan mo? Mina Vlogs. Maya na. Maya na, Boss B. Ay, kain na naman ako. Rice ulit. Nakaka-energize yung rice. Rice is life. Word of the day, rice is life. Yuhu, Afra, sir. Ahmed, are you there? Nahulog na si Sir Eddie. Si Sir Afra din. Sir Afra, Ahmed, shout out. I am Canada. I am India. I am Canada. Canada, I am India. You are from India, but your place is from Canada. Sorry. Canada is part of India. Right? This is a town, Canada. Yes. Okay. Thank you so much. How are you, Mamina Vlogs? How are you today? Super. Wow. This is your main channel, Miss Mayna Vlog, so that I can visit your channel later. Hi, Ma'am Journey. Hi, hello, Sir Afra. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Mayna Vlogs, for dropping by. Stay connected po. Wow, thank you, Sir Afrads. Oo, ma, may ara na ko taga Subaybay, si Sir Afra. Dugang sa What's Hours.
Sir Afra, please visit the channel of my friends, Mom Journey and Mom Gulyangers. Next, Mom Jean, Mix TV Vlog. Please, Sir Afra, please take note all the channels I played so that you can play also. Thank you. You're welcome, my friend, Afra. And you may also take note the schedule to my live. 7:30 in the morning until 7:30, and then the next live 7:30 to 10:30 in the morning and 11:30 to 2:30 in the afternoon every Saturday. Oh, Sir Afra, don't murder my name. My name is, the correct name is Rosalie, not Rosly. Sir Afra, have you heard some noise from my TV? Wow, thank you so much, Ma'am Marina Vlogs. Thank you so much, Sir Afrads. Yeah, that's correct, Rosalie. Sir Eddie, where are you? Hindi na talaga nagtagal si Sir Eddie kasi nakuha yan na yung gusto niya. Sir Eddie, sorry, Sir Afrads, don't do that to me, ha? Please stay until my live end. Shout out
million viewers, 27 likes. Thank you so much. Hi, Sir Afrads. Please stay connect with us. Ang ganda ng Baguio. Nyagata. Ha? Alas 2:30. Kaunta? Dili na itong kaun? Sanag pa? Sir Afra, have you eaten your breakfast? What time is it? Here in the Philippines, the time now is 1:06 p.m. or 1:06 in the afternoon. There in Bangladesh, what time is it? Thank you so much, Mamena Vlog. I'm back. Fraser, okay. You. I'm back. Fraser. Okay. 10:37 in the morning. Okay. 10:37 in the morning. 10:37 in the morning of June 29. Same day. Mamina. Here in the Philippines, June 29. Today is June 29. Bangladesh time is 11:08 a.m. Same date, June 29, Sir Afrats and Mamina Vlogs. Then June 29 also. 11, 12. Advance 1 hour here in the Philippines. India time. The date is June 29. Mamina Vlogs, this is your main channel.
Maraming salamat po, Sir Afrads. Sir Afrads Ahmed, say maraming salamat po. I say, please write. Maraming salamat po. Please type pala. Please type. Maraming salamat po. It means thank you so much. Thank you so much, Mamina Vlogs. Isang ano lang ng English kinamatis, Ma'am Journey. Baton gihapon ah. Importante maintindihan. Okay. Where you going, Mamina Vlogs? Okay, thank you so much for dropping by. I will play your video later. Promise. Take care always. Have a nice day. Huh? You goodbye also? No, please don't leave me, Sir Afrads. Please stay connected. Oh no, I'm sad, Sir Afrads. I do not know English words properly or correctly. Huh? Please adjust your liking. Okay. Thank you. Thank you, Mamina. Please adjust your liking. Sir Afrads, goodbye. The correct word goodbye is your bye is B-Y-E. One word, goodbye, not B-A-Y.
Ba, pasensya na solid dreamers. Trying hard ako mag-humble English. Ay, hindi man ako fluent mag-English, pero I try. I try so hard. La la la. Everything. Why na? Nahulog na si Sir Afrads. Kag si Mamir na. So, ibig sabihin, solid dreamers ang naiwan. Thank you so much, solid dreamer. Shout out. Boss B! Sa haba-haba ng oras, solid dreamers pa rin ang maiiwan.
Boss B. Okay. Sunod, Jen Mix. Sunod kay Ma'am Jen. Ay, may ano pa pala. May ads pa. May ads pa kay Ma'am Gulyangers. Tapuson ko ni Anay. Sunod ko i-play kay Ma'am Jen. Tapos sa imo Boss B. Tapos ang kay Ma'am Ann, kaina nag-play na ko sang aga. Kay Ma'am Liz. Tapos kay Ma'am Rakitera. Si Ma'am Rakitera, Boss B kag Ma'am Jen. Sunod ko pa kaya. Hello, Tokyo! Ara Canada. Di ko yung makatag sang iya nga record kung hindi pagbalik ako overpayment. Daw 200 plus man to overpayment pa lang. Ay, apat pa nakakilo bugas. Ay, di kay bayad, kami nga bayad. Wala kami kabalungan, nagsubra, nagali ang bayad. Dapat wais man kay karon ni hatag to karon ng yellow. Hindi na sila magbalik, hindi na sila return sang overpayment. Mawise-wise lang na iya. Hala, ang haba ng harang mo, Ma'am Gulyangers. Boss B, kain mo na kami ha. Nakakagutom pala magsalita. Sa ano pa? Gani na, may makaunin dyan, Minggo. Then, ang nahulog? Hindi ka magbuas ng nahulog. Ala, ang haba ng harang ni Ma'am Gulyangers. Oo, putang ito silingit. Kaya nakuba na itang silingit ninja. Ay, yari na si Ma'am Gulyangers. Kay Ma'am Chin naman. Chen Mix TV. Ay, Gin Mix TV. Months ago. May bagong video si Ma'am Chin. Two weeks. Ay, wala siya bagong video. Live lang. 3 hours.
Traveling Coastal Road. Ito na lang, Ma'am Jean. Traveling to Coastal and Bypass Road. Ito na lang, Ma'am Jean. Ma'am Jean TV Me, Ma'am Jean Mix TV. Ano, isang lugar, 1, 2, 3, 4, pila ni ka, ano man. Lapad-lapad ilang nga kalsada. Pila ni ka lanes, 1, 2, 3, 3 lanes, pero lapad-lapad.
Next is Busbel. Ay, sus, Bell TV Mix. Ako may kita nga ni, gulo-gulo ni gulog na siya. Hindi ko po may buhay man. Up! Anong tiligas mo na? Sequest Lupok Restaurant at Pasalubong Center in Giwan, Eastern Samar. Wow! Gumala si Busby kumain sa Sequest Lupok Restaurant. You're welcome, Busby. You're always welcome. Wow, seaside. Wow. Ang ganda ng ambience. Malinis. Ito ang gusto ko, Busby. Kapag ito ang ang lugar, rice pa more ako.
Maparais pa more. May mga pasalubong pa. Wow, sarap. Maraming delicacies. I'm sure yung mga souvenirs from the ocean, mga seashells. Ah, wow. Kitchen. May pa. May mga pichi-pichi pa. Sana all. Pabili po. Pabili po, Boss B. Ipa-LBC mo na lang. Babayaran kita kung magkano yung mga inambili mo. Para naman makatikim din kami ng mga ibang delicacies from other places. Katulad dyan sa inyo sa Eastern Samar. Pag uwi mo doon, Boss B, ha, bilhan mo ako at ipa-LBC mo. In return, ipadala ko through GCash. Promise. Di ako nabibiro, Boss B. At saka, bilhan na din kita. Pa-LBC ko din. Kaya lang, baka mahal pa yung bayad sa LBC. At sa price ng mga binili mong souvenirs at sa mga delicacies. Kasi kilo-kilo yung nila, yung bayad. Oh! Talaga, Boss B? Sulangan Bridge. Ito na lang, Boss B. Pag binilhan mo ako, sabihin mo kung magkano. Ipadala ko sa iyo through GCash. Worth Boss B, 500 pesos. At saka, sabihin mo na lang sa akin kung magkano yung bayad sa LBC. In return, padalhan din kita ng mga delicacies dito. Yung dito sa amin sa San Enrique, yung delicacies namin is buko pie, egg pie, bayi-bayi, yung yung glutinous rice na giniling at tapos tinitimplahan ng sugar at saka yung young corn. Yan ang tinatawag na bayi-bayi. Masarap yun, Boss B. Kaya lang, hindi ko maipadala sa iyo yung buko pie, egg pie, kasi madudurog yun sa LBC. Hand-in lang talaga yun. So, yung bilhin ko sa iyo, yung di talaga madudurog. Kahit di nyo na po babayaran, ma'am, okay lang if makauwi po ako. No, Boss B. Kapag nabubuhay ako, nabubuhay rin kayo. So, give and take lang. Padalhan din kita kung magkano. No, hindi ako ganyan, Boss B. Hindi ako ganyan. Hindi ako sanay sa libre, Boss B. Gusto ko may bayad. Oo, totoo, Boss B. Gusto ko may bayad, Boss B.
Ay, nako. Ay, nako ano. Nagtuyok-tuyok naman yung net ko. Kailangan ng electric fan. Mainit na kasi laptop. Ah, naman. Wow. Kaso, kailan ka uuwi sa inyo, Busby? Yun ang malaking tanong. Pero okay lang. Antayin ko, Busby. Antayin ko ang padala mo. Pero ayoko nang walang bayad, dapat may bayad. Sabihin mo sa akin kung magkano yung ano mo, yung damage mo, babayaran ko. Saka yung LBC, kung magkano yung freight mo, bayad pa LBC. Thank you so much, Busby, in advance. Mga January pa po, ma'am, medyo matagal pa. Okay lang yun. Okay lang yun, Busby. May naiwan pa akong bonus niyan. Worth 500 pesos. Worth 500 pesos, Busby. Hi, ma'am. I want money. Dream high. Ma'am Liz, thank you so much. Oh, ito na naman si ang internet ko. Tuyok-tuyok lang. I'm still playing, Busby. Next, ni Busby, si Ma'am Liz. And then, si Ma'am Rakitera. Sige po, dagdagan ko na lang po yun. Ah, no? Nakakaloka naman, Busby. Dea! O sige, dagdagan mo. Tapos ano na lang. Padalhan kita kung magkano, ha? Magkano yung ano mo, yung nabili mo. I-declare mo totoo. Huwag kang magtago-tago, baka baka pumutok. Baka pumutok, Busby. Baka mag-declare ka ng 1,000. Ay, hindi. Baka mag-declare ka ng 1,000 sa akin, tapos 1,500 pala yung binayaran mo. Ang totoo talaga, Busby. Kung 1,005 yung binili mo, 1,005 din na ipadala ko sa'yo. Yung LBC na na bayad. Hi, Woyaw ni Men. Hello, Puging Bell. Sinuni. Woyaw ni Men. Ma'am Liz. Bagong tikit. Ma'am Liz, ikaw ni. Kain muna tayo. Nakakagutom ang magyaw-yaw dito. Yaw-yaw, yaw-yaw. Nakakagutom pala. Ay nako, nagtuyok-tuyok na. Pinatay ko kasi yung electric fan. Kasi nag-reheat ako ng sabaw. Dito ako sa kusina. Dito lang kasi may may sakit na libre.
Sa Salas, wala na. Ginamit na lahat ng PLDT. Isang extension, tatlong nakasaksak. Apat pala. Apat na nakasaksak. Pala ka na, bili yan mo, kabal. Yan po? Ayaw ng asawa ko dito sa kusina. Gusto niya sa dining table. Dining table? Oo. Gutom na? Huwag yan gutom mga kawakan. Hindi mo kalukok lang na. Ha? Berapa na ito tiyo? Palpalun tadi ka. Tiyo! Yan gutom mga kawakan. Lalaki na pa. Ay, naku. Gutom ka na. Ay, sa Ma'am Liz, ni Kuruan. Buyaw, Nemen. Ma'am Liz. Good afternoon po. Ay, nako. Tuyok-tuyok na. Tuyok-tuyok na ang net ko. Mainit na. Anak? Hindi na kaya ng powers Ha? ng laptop. Play ulit. Ha? Antayin na natin. Antayin na lang natin. Ikaw daw? Ano ba siya ikaw daw? Trying hard ako magsalita na Tagalog. Pasensya na po. Ang importante maintindihan. Yan lang naman ang ibig sabihon. What time? Ala, naglubat na pala. Time check, 1:48 in the afternoon. Ilang minutes na lang po. 32 minutes. Ay, hindi. Pwede 50. 42 minutes. Hi, Ma'am Lisa Vlog. Ma'am, ikaw yung sumuyaw ni Men. Ikaw ba ito, Ma'am Liz? Ha? Doon ako. Hello, Ma'am Jean. Focus na ako mo kung kaon. Tama ko. Tokyo, wag kang maingay. Lagi kang pinagpagalitan ni ni Papa E. Ni Papa Elmer.
dito. Her name is Tokyo. Makulit. Keep quiet! Bago ka lang kakaon na. No! Keep quiet! Keep quiet nga. Banji Channel, good afternoon. Maingay dito, maingay yung ano, lamesa. Keep quiet! Close the door, anay kay kagawad sa iya. Wala. Ha. Hi, Ma'am Journey. Thank you, Ma'am Journey. Panyaga ta, Ma'am. Keep quiet nga. Bawat man isa man. Magulan ni sa kakaon. Wala. Kau Tokyo ah. Ma'am, kaunta ninyo, panyaga. Dami kaming alaga, may aso sa kabila, may aso sa harap. Ay, may aso sa harap, sa harapan. At meow meow. Alam nila na kumakain kami. Kaya nag-iingay. Hala. Thank you so much, Ma'am Liz Dreams. Ma'am Journey, Boss B. Ma'am Banji Channel, thank you. Ma'am Jean, kain po tayo. May bawas ang ano, Boss B? Bayad, Ma'am Host, kung 1.5, 500 na lang. Ang bayad, Ma'am Host. Basta, Boss B, kung magkano yung ano mo, yung bili mo, at saka yung bayad sa LBC, sabihin mo lang sa akin. Oo. Sabihin mo lang sa akin, ipapadala ko.
by January, may naiwan pang ano dyan. May maiwan pa na bonus. Nax bonus. Bonus pala. Time check, 1:57 in the afternoon. Malapit na ako mag-end. Ay, ma'am! Thank you so much, Ma'am Les Dreams. Thank you sa pakulay. Okay lang yun, ma'am. Ako nga nahihiya nga ako. Hindi ako nakapagpadala. Wala pa sweldo. Buhay, January pa. Oo, ma'am, January pa. May ano pa niyan. May naiwan pang SRI. SRI. Matagal-tagal pa. Makaipon pa ako niyan, 1.5 usbi. Hindi. Basta sabihin mo lang sa akin, Busby, ha? Oo, ma'am, nagpadala ako sa kanya, ma'am, kay Busby ng mga delicacies from Eastern Samar. Mga souvenirs. Worth 1,500. Dala na yung LBC. Ay, wow! Thank you so much, Ma'am Journey, sa pakulay. Thank you so much. Back up ni Liz. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Ay, ako. Two months ago, 2 months, my son, basketball. Ma'am Liz, wala kang bagong video? Wow, thank you so much. 2 months renewal. Thank you so much, ma'am. Thank you so much, Ma'am G. Alam, Ma'am Liz,
Wala kang bagong long beds. Ito lang oh, yung My Son's Basketball League. Ito lang muna Ma'am Lisa. Importante may ads. Trying hard ako mang English, mang propasensya na importante maintindihan. Naka-English po kining man ako kaina sa mga visitors ko. Pero at least nagstay si Sir Afrads Alhamid. Nagstay siya. Ay, nako. Ma'am Liz, now playing. Ma'am, wala kang bagong ma'am, video, long beds. English kinamatis, Importante, magsarugtanay, taten. Ma'am Liz, wala kang bagong video, yung long video. Ito lang oh. May panghimagas ako mga moms. Indian mango. Paingkit-ingkit muna. Wala po, nag-edit pa po ako. Sige ma'am. Mamugin na ang importante ay mahalaga. Importante, maintindihan, magsarugtanay, taten. Mayad man na ang Ilocano, kag Karaya, nagintindihan na mansanda. Wow, Banji Channel, thank you so much sa padala. Wow, $2. $2 is 100 plus. Thank you so much. 100, more than 100 pesos. Thank you so much, my Banji Channel. I will play your channel later. Banji Channel. Hala, dalawa. So, more than $200? Ay, wow! Thank you so much. Sarap naman yan. Nakakamiss, wala niyan dito. Oo, ang sarap talaga ng Indian mango kasi kanina pa ako manap ng Indian mango. Ang sabi ng husband, bago tayo kakain, kuha muna ako ng Indian mango sa sa likod.
backyard. So, ito na. 2 piraso. Panghimagas. Kain po tayo. Thank you, Ma'am Banji. I-play ko channel mo mamaya, Ma'am Banji, after ni Ma'am Liz. Ma'am Banji, nasaan ba kayo ngayon? Dito. Pasensya na po Ma'am Banji, nakaka-inspire naman. Hi, Ma'am Lynn Rakitera. Thank you so much, Ma'am Banji. After this ni Ma'am Liz, i-play ko po yung channel nyo. Main channel nyo po ito, Ma'am Banji. Ma'am Lynn, kain po tayo, Ma'am Lynn. Sinabawang pisugo na may malunggay. Supper po. Lahat. Ano, Ma'am Banji, yung live ko po is every Saturday lang po. 7:30 to 10:30 in the morning and 11:30 to 2:30 ng hapon every Saturday. New po yung channel nyo. Nagsisimula pa lang po nag-upload ng videos. Okay. Ma'am Banji, subaybayan mo naman yung ano namin, yung live naming lahat ng 8, yung Solid Dreamers. Ipo-post namin dito yung mga ano namin, mga schedule. Bisitahin naming 8 po yung channel mo after this. Magpakilala po kami sa inyo, Ma'am Banji. Ay, sige po. Thank you so much po, Ma'am Banji.
Please support our channels, Ma'am Banji. At ganon din kami sa inyo po. Maraming salamat po, Ma'am Banji. Ilan na ba yung subscribers mo, Ma'am Banji? Ilan na ba yung subscribers mo, Ma'am Banji? After this, ano ko po, i-open ko po yung channel nyo. After ng, na kay Ma'am Liz Dreams. Okay, balik ko. Ay, okay po. Please take note po. Ako po si Lutong Ilongga. Ma'am Journey to a Healthful Life. Yan po ang main channel ni Ma'am Journey. Si Rakiterang Jeloy. Jeloy po, Rakiterang Jeloy. Mamaya po, magpakilala po kami isa-isa sa inyo po, sa channel nyo po. Mag-iwan kami ng bakas po. Si Miss Ann Taiwan, The Gulyangers Vlog, Jin Mix TV, Bill Mix TV po. 8 po kami. Ma'am Liz Dreams po. Ito ngayon ang pinaplay ko po na video. So isa-isa po kami magpakilala po sa inyo mamaya. Maraming salamat po, Ma'am Banji channel. Support po kami sa inyo po. Don't worry. I-grow po namin yung channel mo po. Ma'am Benji, ito po sila, yung kaming 8 po. Nagpakilala na po sila. Ma'am Lynn Rakitera, yung main channel niyo po, magpakilala po kayo kay Ma'am Benji po. Saan lugar po kayo sa Pilipinas po, Ma'am Vanji? Wow, thank you so much, Ma'am Journey. Nandito po kami po, 8, na mag-support po sa channel nyo para mag-grow po. Ano lang, ang sekreto lang dyan, Ma'am Banji, mag-upload kayo ng ng video. Mag-upload lagi kayo ng videos, Ma'am Banji. Hindi po kayo nagkakamali, Ma'am Banji, sa pinuntahan yung yung channel, kasi nandito po kaming 8 na mag-support po ng ng channel nyo. From Cubao, Quezon City po. Wow! Cubao, Quezon City. Pero ngayon po, Ma'am Banji, nasaan ka? Anong country kayo po? Ay, salamat po, Ma'am Banji. Yan ang main channel po ni Ma'am Rakitera. Rakiterang Jeloy. Kay Ma'am Liz po. Liz Dreams.
Gen TV Mix. Bell Mix TV. Miss Ann Taiwan. Dagol Youngers. Sa sa babo. Nasa Australia si Ma'am. Okay. Ma'am Banji, thank you so much, Ma'am Banji. Huwag kang mag-alala, Ma'am Banji. Nandito kami para i-grow yung channel mo. You're welcome, Ma'am Banji. Ilang subscribers na ba kayo, Ma'am Banji? Okay. Australia. Matagal ka na ba dyan, Ma'am? Sa Australia? Hello po, Ma'am Raquetera Angeloy Vlog. Thank you for the acknowledgement, Ma'am Banji. Baby pa bahay niya, Ma'am. Post to 20. Palang subs niya. Ay, okay. Ang liit pa. To 20 pa lang. So, i-grow natin yan. Nandito po kaming 8 na mag-support. Thank you so much, Ma'am Raquetera, Ma'am Journey, Ma'am Liz, Ma'am Jean, Ma'am Bell. Ay, 2 videos pa lang. Sige, bisitahan ko mamaya after ni Ma'am Liz. Ilang minutos na lang ito. At saka, time check, 2:18 in the afternoon. So, may pa. 12 minutes more to go. So, ko pa yan. Kahit na hindi ako live, ko yan. Subaybayan ko yung channel nyo po. Subaybayan namin po. Naming 8 po, yung channel mo po. Ay, 2:13 pa? Meister. Okay, ma'am. Wow, Ma'am Liz, may harang. Sige po, ilatag namin isa-isa yung mga schedule namin po, Ma'am Banji. Umpisa po kay Ma'am Ma'am Journey. Ma'am Journey, ilatag please yung yung schedule mo po. Thank you. I-post po. Thank you so much, Ma'am Journey. Ma'am Liz, please post po yung schedule niyo po. Ma'am Raquetera,
Post po schedule, please. Thank you. Hello, Ma'am Ann. Please post po yung schedule nyo. Ma'am Banji. Yan si Ma'am Miss Ann. Kasamahan din namin yan. Hello, Ma'am Charlene and Lester. Good afternoon. Thank you for dropping by. Bisitahan ko mamaya channel mo, Ma'am Charlene. Nagpe-play pa po ako ng video ng kasamahan ko. Ay, thank you so much, Ma'am Banji. Noted na po, Ma'am Journey. Ma'am Ann, please. Pakilagay na lang po ng schedule ng live mo, Ma'am Ann. Para ma-note din ni Ma'am Banji. Boss Bell, Ma'am Jen TV, Ma'am Jen Mix TV, please post po na schedule. Ma'am Golyangers, where are you? Oo, dahil wala siya kaday ka pa load, dahil kayo nalubat sa dulay, charger. Katuan mo ginto. Kaya pa-load ko din sa iban. So, din ko ma-follow. Ang bala na sa mama, makaroon na. Kundi siya pa-load. Okay, why does the chlorine buy? So, what does it go? Pwede makaroon na sa hapon na hapon. Think I'm funny. Ito eh, nangingit kami to. Paano? Kaya pagkita to, ilaw. Dahil sabi sa life ko siguro. Ano? Ay, wow! Thank you so much, Ma'am Liz Dreams. Ganyan talaga kaming magkagrupo, Ma'am Banji. Suporta. Nagsusuporta kami lahat. Mag-upload ka lang, Ma'am Banji, ng videos. Short man o long. Boss Bell, please post po yung schedule nyo po. Thank you. Thank you, Ma'am Jean. Ay, katuwa ko na ni. Ma'am Ann, please. Post po ng schedule nyo po sa live. Opo, totoo yan, Ma'am Banji. Sabi ni Ma'am Journey, 8 lang kami, pero na-monetize na kaming 7. Isa na lang po ongoing. Thank you, Boss Bell. Ma'am Ann, hello, Ma'am Golyangers. Everyday daw. Oo, everyday. Si Belmix TV, Ma'am Banji, everyday yan kasi siya na lang ang hindi na monetize. So, kailangan everyday siya mag-live. Ma'am Ann, where are you? Opo. May teamwork kami, Ma'am Banji. Pag may teamwork, 'di ba? Ang isang bagay ay ma-achieve. So ganyan kaming grupo. Hindi katulad sa ibang grupo na pagkatapos na makuha yung gusto nila, walang pakialam na. Kami dito from the start up to the end. Then from the start.
Ay, okay po. Kahit ano lang, kahit 20 minutes lang na na short video. Padamihin mo, Ma'am Banji. Yes, totoo yan. From subs to watch hour to revenue. Bihira lang ganyan, Ma'am Banji, sa grupo. Na kapag nakuha na yung subs at watch hour at maka-revenue na walang pakialam na kami dito, nag-i-enjoy kami. At tapos, yung may samahan ba na tawag sulit? Kasi lahat ng may mga revenue, lahat ng may mga sahod, nagpapalipad din sa amin. Nagpapalipad din sa kanya-kanyang channel kung sinong mag-live. Ganyan talaga kami. 'Di ba? Selfless love ay parang ano 'yan? Totoo ba selfless love? Oo, ang iba wala akong pakialam kung yung iba 'di ba nagpabayad na magbili ng subscribers at saka watch hours. Tapos wala na. Ewan ko sa iyo, huyo na talaga. So dito sa grupo namin, 'yon. From subs to watch hour to revenue na. Lahat walang maiiwan na isa. Kung nag-enjoy yung isa na monetize na, dapat lahat mag-enjoy din. Yes, thank you so much. Yes, nakapunta ka sa right group. Totoo yan. Mapaghawakan mo yan, Ma'am Banji. Totoo kaming tao. Sino pa po ba di ko nadikitan? Nandyan na pa ba si Jen Mix TV? Ma'am Banji, ay sorry. Bell Mix TV. Yung kulang na lang po, Ma'am Banji, si Miss Antay 1 at saka the Gulyangers. Ma'am, ano bang pangalan mo sa sa Messenger? I-PM na lang namin kayo. May kulang kami dalawa, si Ma'am Miss Ann, Taiwan, at saka si The Gulyangers sa The Gulyangers vlog. Yes, Ma'am. Thank you, Ma'am Journey, sa paglapag ng pangalan ni Ma'am Gulyangers. Opo. Ano ba yung pangalan mo, Ma'am, sa Messenger, Ma'am, para ma-PM namin kayo? Thank you, Ma'am thank you, Ma'am Journey. Si Belmix TV po. Okay na ba, Ma'am Banji? Thank you so much, Ma'am Banji. Ito po. Open ko po yung nyo, ha. Banji. Hintay. Pa music iba si CPR ako diri. Day. Inaya lang. CPR ako di karon. Sayang sinta.
Hi, Ma'am Banji. This is you. Ikaw to po. Ikaw po ito, Ma'am Banji. Banji Channel, 842 subscribers. Ay, di. 220 pala. Hindi. Iba yung profile ni Ma'am. Ayan na po. Ay, okay. Ay, sige po. Ma'am Banji, nag-iwan na po ako ng bakas dyan sa channel mo po. Naka-subscribe na din ako. Maraming salamat po. Time check, 2:38 in the afternoon, Philippines time. Thank you so much. Bye-bye po sa lahat. Ma'am Banji, thank you so much.